Kaya ikaw na sa akin ay lumihisan. Kahit ngayon ay wala kong iba, kahit sinasabi mahal siya. Barbie ang hostess. Ang susunod na kakanta ay si Marvin. Once again po, maraming salamat. And at Pure Foods, we take this to Go Roader!
live, bakit ngayon ka lang? La. Sino ang makakuha sa bakit ngayon ka lang? James. James. Ikaw yun, James. Well, the live sa Maricoy Snack House located in Sugod, Cebu. Yes. Pina-exclusive ko din ang lugar para makakanta talaga silang lahat. So later ha, pagkatapos, pina-exclusive ko siya for 3 hours. Para lang sa lahat ng Vukid squad. Hindi mo sa gakanta. Wala tayo Ang sama nga our supply, di. Sige, go. O si Kato, sir. Si Marinong Homeboy nasa... Oh, si Marinong Homeboy. Si Marinong Homeboy, ma'am. Sige. Yes, hello po ma'am. Good day. Sige, si Marinong Homeboy na sad. Ako lang pong sasayaw, di ako kakantoy. Pasayaw daw si ano, Marinong Homeboy. Ah. Ubi? Wala po si Astor. Da. Sulahoy, nasa Bukid. Doon asa si Sulahoy dong. You-ngits. dati siya. Nasa Bukid pa. Ah. Hala. Wala na kay klase dong? Wala na kay klase si You-ngits. Very good. Go! Amber will be singing for us. Anong taon na eh? Go! By Myanmar, ladies and gentlemen, please welcome Imer Saison. Go Ever Season. Yo. Here we go. Kamoy sunod ako. Wala. Okay, say sunod. IU Sebi Moisten Vitamin Nice Lacto Free Plus to help support his all-around development in immunity. Yan, no? May nag-request ordinary song. Kisay makuha ang ordinary song. Ha? James. Ayun naman. Exact nilakmer, wapagaling mo start. Taday ha? Pires. Tayo kunit. Bugno kay Jay. It's enough for this restless fires just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wonderment that we got this far. And can you feel the love tonight? Maganda ang boses ni Emer talaga ako. How it's laid to rest. It's enough to know
It's enough to make kings and believe the very best. Yay! Ay, guwapa, narinig din na ang boses ni It's Me, May sumasunod ha. Sa hindi pa po nakapag-subscribe ng YouTube channel ni It's Me, please subscribe my Gili na daw. It's Me, and please don't forget to click the button bell para ma-update po kayo kung may bago po siya. You-ngits sa sad. Oh. Sila yes. So may nag-request is Ordinary Song. Sino bang makanta sa Ordinary Song? You-ngits. So, nirequest si Sir You-ngits Vlogs. Ayan. Ikaw lang, Jim. Lusak. Kinadungkan ka. Ordinary Song. Ordinary Song. Dili ay ha. Dalan. Why dili ay? Why dili ay? Ladies and gentlemen, Ubaya daw. Ordinary Song ka. Ako ka ordinary. Di dapat ko sa kumukanta sa Ordinary Song. Tunga-tunga kayo sa Yes. Ladies and gentlemen, please welcome a round of applause. You-ngits. Wala. May tibang sunod ha. Ayo. Ladies and gentlemen, Ay. Uy, my God. kaya mo yan, Sir You-ngits. Dapat na-intro ang tanong, asa man to si Koon. Oh, yung Ladies and gentlemen, please welcome You-ngits. Ako ko na yung ginawa. Kasunod, James. Kanta, bitabi. Kanta lagi. Kanta lagi. Mana kau? Ya, kau nasa. Hari mo to, bahala ko eh. Mana bitaw? Hindi si Yung masyadong kumakanta.